Video ang aktong pagkuha sa dalawang bear cubs para isama sa selfie. Iniimbestigahan ngayon ng mga awtoridad ang naging insidente. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang mata ng Agila International para po sa headlines ngayong Biyernes ng gabi. Inflation nananatiling top concern ng mga Pilipino. Broadband plan ng Pilipinas susi sa economic transformation ng bansa. Israel binomba ang bansang Iran bilang ganti. Mga Pinoy gold medalists sa Paris Olympics, pagkakalooban ng House and Lot. And Taylor Swift nilabas na ang The Tortured Poets Department studio album. Nananatiling top concern ng mga Pilipino sa bansa ang inflation ngayong first quarter ng taong 2024. Batay sa isang survey ng Octa Research Group, 66% ng mga adult Filipinos ang naniniwalang top concern ng makontrol ang tumataas na presyo ng mga bilihin at bayad sa serbisyo. Sinundan ito ng concern sa abot kayang pagkain at 44% dagdag sahod naman, 44% job creation, 33% at poverty reduction na nasa 30%. Panghuli naman sa alalahanin ng mga Pilipino, paghahanda sa banta ng terorismo at charter change. Samantalang pagiging malusog naman ang most urgent personal concern ng 7 sa bawat 10 Pilipino. Asahan na ang panibagong price hike sa gasolina habang rollback naman sa diesel at kerosene sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, posibleng pumalo sa 60 centavos ang taas presyo ng kada litro ng gasolina. 30 hanggang 70 centavos naman ang asahang magiging bawas sa kada litro ng diesel, habang nasa 25 hanggang 65 centavos kada litro ang posibleng rollback sa kerosene. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang unang yugto ng pambansang programa ng broadband ay mahalaga sa pagtatamo ng transformation sa ekonomiya ng Pilipinas. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ito sa paglulunsad ng Phase 1 ng National Fiber Backbone Project sa Pasay City. Sinabi niya na ang proyekto ay isang malaking pag-unlad habang patuloy ang kanyang administrasyon sa pagpapalakas ng konektibidad at kakayahan ng serbisyo sa internet ng bansa. Dinagdag rin ng Pangulo na ito ay magiging malaking tulong sa mga nano-enterprises at micro, small at medium enterprises na pumasok sa digital na mundo upang itaguyod ang kanilang mga negosyo. Umaasa rin siya sa pagkumpleto ng 5 iba pang yugto ng National Fiber Backbone Project pagdating ng 2026 upang madagdagan ang bilang ng mga Pilipino, lalo na ng mga nasa liblib na lugar na maaaring makinabang sa mga benepisyo at ng moderno at state-of-the-art na koneksyon. Nangako ang South Korea sa patuloy nitong pagsuporta sa patuloy ring pagsisikap ng Pilipinas na labanan ng problema ng basura sa karagatan at protektahan ang kapaligiran sa karagatan. Pinagtibay ng Korean Embassy ang pangako na ito sa cleanup drive malapit sa Manila Bay sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park. Ayon kay Korean Embassy Councilor Kwon Soon-yoon, ang 2024 ang ika-75 taon ng diplomatikong ugnayan ng Pilipinas at Korea at layunin ng gobyerno ng Korea na magpatuloy sa pagsuporta sa pagpapanatili at rehabilitasyon ng kapaligiran sa mga karagatan ng Pilipinas. Binigyan diin rin ng Korea
international cooperation o COICA ang agarang pangangailangan na tugunan ang marine plastic pollution na itinuturing na isa sa pinakamahalagang hamon sa kapaligiran. Sinabi ni COICA Country Director Kim Yun-sub na patuloy na pinag-igting ng ahensya ang mga aktibidad nito tungo sa pangangalaga ng kapaligiran habang ang organisasyon ay nagdiriwang din ng kanilang 30th anniversary sa bansa. Ipinahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang dumaraming Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Paliwanag ng ahensya, naging posible ito dahil sa suportang natatanggap ng mga Pilipinong mangingisda mula sa gobyerno, partikular ang BFAR at ang Philippine Coast Guard. Nag-improve anya ang operasyon ng mga Pilipinong mangingisda dahil sa natatanggap nilang fuel support. Mas pinalawig kasi ng ahensya ang proyekto nilang Layag WPS kung saan namamahagi yung gobyerno ng mga bangka, basic post-harvest equipment at training programs para sa mga Pilipinong mangingisda. Sa kasalukuyan, umabot na sa 60 billion pesos ang naitulong ng Layag WPS sa Subic, Zambales. Inihayag ng Department of Agriculture o DA ang kanilang layunin na doblehin ang budget para sa modernisasyon ng sektor ng agrikultura sa Pilipinas sa darating na taon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., layunin ng hakbang na ito na tiyakin ang seguridad ng supply ng pagkain at tulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda na mapalaki pa ang kanilang mga kita. Dagdag pa ni Chu na bagaman wala pang konkretong plano sa ngayon hinggil sa budget, malinaw na ang direksyon ng ahensya ukol dito. Inaasahang aabot sa 513.81 billion pesos ang inilaan na budget para sa susunod na taon kumpara sa kasalukuyang 208.58 billion pesos. Suportado rin ni Chu Laurel ang pakikipagtulungan ng pribadong sektor upang maipatupad ang nasabing budget. Sa ilalim po ng proyektong ito, nakatuon ang ahensya sa pagpapatayo ng mas maraming infrastruktura sa mga sakahan, kasama na ang mga irigasyon at pasilidad para sa post-harvest. Inamin ng Commission on Elections o COMELEC na maaaring mapilitan silang bumalik sa manual election process kapag tuluyang ikansela ang kontrata sa Korean firm na Miru Systems. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, plano nilang maghain ng motion for reconsideration sa Korte Suprema hinggil sa pagbabasura sa Smartmatic, ngunit patuloy pa rin sila sa lahat ng paghahanda para sa halalan. Ipinaliwanag niya na hindi sila titigil sapagkat ayaw nilang maantala o masira ang 2025 midterm polls. Unang inanunsyo ng Supreme Court na may naganap na pang-aabuso sa kapangyarihan ng komisyon sa pag-disqualify sa Smartmatic sa bidding process. Binigyang diin ni Garcia na hindi naapektuhan ang integridad ng COMELEC sa desisyon ng Korte sa issue na ito. Sinabi rin niya na hindi o handa sila sa anumang kaso o impeachment na maaaring ihain laban sa kanila. Ayon sa COMELEC Chairman, walang anumang bahid ng bad faith sa pagdiskwalipika nila noon sa Smartmatic dahil may sapat na batayan para rito. Ipinahayag ng Department of Migrant Workers o DMW na pumalo sa 3 overseas Filipino workers o OFWs ang nasawi bunsod na matinding pagbaha sa United Arab Emirates. Ayon sa ulat na natanggap ng DMW, 2 OFWs ang namatay sa suffocation sa loob ng sasakyan ng maganapang pagbaha. Habang nasangkot sa aksidente ang isa, 2 sa mga biktima ay babae habang ang isa ay lalaki. Nagpahayag na rin ng pakikiramay ang DMW sa mga pamilya at kaanak ng mga nasawing OFWs. Nangako rin ang ahensyang pagkakalooban ng assistance ang mga pamilya ng 3 OFWs. Batay po sa datos ng DMW, nasa 648,929 Filipinos ang nasa Dubai. Susunod, India bumoto sa susunod na leader. Israel gumanti sa Iran. At military chief nasawi sa helicopter crash. Ang iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik po yan ng Mata ng Agila International.
portion. Problemang may kinalaman sa pang-araw-araw na pamumuhay, Ano sa palagay niyo? katiwalian at korupsyon sa kung saan-saan, Ano sa palagay niyo? kalusugan, Ano sa palagay niyo? edukasyon, Ano sa palagay nyo? hanap buhay, Ano sa palagay nyo? ang daming issue. Samahan ninyo sina Ali Soto at Bat P. Daza sa pagbusisi sa lahat ng yan at iba pa. Ano sa palagay nyo? Year 3 na! Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net25. This portion is brought to you by 318 Automart. Sa pagpapatuloy na mata ng Agila International, ang Luzon Power Grid, isang kritikal na infrastruktura ng enerhiya na nagsuservice sa pinakamalaking populasyon ng Pilipinas, ay dumaraan po sa malaking pagsubok. Ang force outages ng ilang mga planta ng kuryente ay humantong sa mga red at yellow alerts na nagpapahiwatig ng hindi sapat na supply ng kuryente sa mga pangangailangan ng Luzon. Tinataas ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang red alert kapag ang power supply ay hindi kayang pundaran ang mga regulating requirements ng isang transmission grid. Ibig pong sabihin nito, hindi kayang suplayan ng kuryente ang normal na konsumo ng isang sektor. Samantala, ang ibig sabihin naman ng yellow alert ay kapag hindi kaya ng power supply pundaran ang contingency requirements ng isang sektor. Sa mga hindi po nakakaalam, ang contingency requirement ay ang karagdagang supply ng kuryente na kinakailangan kung sakaling may mangyaring aksidente o sakunang nakakaapekto sa normal na konsumo ng power supply ng isang lugar. Kaya nangangailangan ito ng karagdagan pang kuryente na maibibigay sa nasabing area. Kadalasang lumalabas ang mga abisong ito sa panahon ng tag-init kapag tumataas din po ang konsumo ng kuryente na pinalala pa ngayong taon ng dry spell dulot ng El Nino. Mayroong mga pagsisikap na isinasagawa ang gobyerno upang ibalik ang nawalang kapasidad na iniulat sa Luzon at Visayas. Ngunit upang malutas sa mga hamong ito, iniimbestigahan ng Energy Regulatory Commission ang mga ugat ng forced outages. Sa gitna ng mga hamon sa grid, pinaigting din ng Pilipinas ang paglipat sa mas malinis na pinagmumula ng energy kagaya ng liquefied natural gas o LNG. Ayon sa NGCP, nasa 56.3% pa rin ang paggamit ng coal bilang energy source sa bansa, habang nasa 19.8% lamang ang natural gas at 23.9% para sa ibang renewable energy sources. Isang malaking yugto sa transisyong na inaasahan ng bansa upang mabawasan ang paggamit ng coal ay ang kasunduan ng tatlong nangungunang kumpanya ng enerhiya upang magtatag ng malaking integrated LNG facility. Layunin ng inisyatibong itong mamuhunan sa LNG infrastructure at mga gas-fired power plants na nagpapalakas sa seguridad ng energy at nagpapabawas sa emission. Inaasahan pong mauubos sa 2027 ang Malampaya gas field, kung kaya't mahalagang mas mag-diversify na ang mga pinagmumulan ng enerhiya ng Pilipinas. Kaya isa rin po ang mga renewable energy sources sa mga mahalagang landas na dapat tahakin para sa Luzon Power Grid upang ito ay maging mas stable at sustainable.
Balik po sa balita, ilang araw matapos ang paulit-ulit ang pagputok ng bulkang Ruang sa Indonesia, kinailangang ilikas sa mga residente pati na ang mga bilanggo na malapit dito. Chantel Santos para sa report. Makikitang isinasakay sa mga bangka ang mga bilanggo mula sa kulungan malapit sa pumuputok na bulkang Ruang. Sila ay ililipat ng lokasyon dahil sa nababadyang tuluyang pagsabog ng bulkan. Ayon kay Ikram Al-Ula ng Basarnas Local Search and Rescue Agency, kasamang inilikas ang mga trabahador sa loob ng bilangguan. Anya, may 28 katao ang nailikas, 11 sa kanila ay inmates o mga bilanggo. Ang paglikas ay naganap habang umuusok ang bunganga ng bulkan. Ayon sa mga residente, bukod sa usok ay may lumalabas ng bato at apoy mula sa mga truang na naging dahilan ng pagkasunog ng mga bubong ng mga bahay at pag-agos ng lava sa maraming kalsada. Ayon sa Volcanological Survey ng Indonesia, makalimang beses nang pumuputok ang bulkan mula noong Martes. Chantel Santos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At nagsimula na ang pagboto ng 166 million registered voters sa first phase ng 2024 Lok Sabha elections. Nakahati sa 7 phases ang botohan sa India na magtatagal ng halos 42 o 3 araw para makaboto ang estimated na 969 milyon na botante ng bansa. Nagsimula po ngayong araw, April 19, ang botohan at matatapos sa June 1. Isasagawa ang second phase ng botohan sa susunod na linggo, April 26, sa 13 estado sa India. Sa May 7 naman, sisimula ng third phase ng botohan sa 12 estado ng India. Samantala, ang mga susunod na phases ay isasagawa sa May 13, May 20, May 25 at June 1. Iaanunsyo ang resulta ng botohan sa June 4. 3 katao na sa ospital matapos magpasabog ang isang tao malapit sa sasakyan na may dalang Japanese auto workers sa lungsod ng Karachi sa Pakistan. Ayon sa ulat ng local police chief Arshad Awan ay papunta sana ang mga Japanese nationals sa Pakistan Suzuki Motors bago nangyari ang nasabing insidente. Wala namang nasaktan na pasahero ng sasakyan at ang 3 nadamay sa insidente ay kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Base sa sinabi ng security detail ng bulletproof van ay madalas atakihin ang mga foreign nationals sa kanilang bansa na nagtatrabaho para sa Chinese o iba pang foreign-funded projects. Iniimbestigahan pa kung sino ang primary suspect sa likod ng pagbomba, ngunit ilang beses nang nagharap ang mga armadong grupo at mga Chinese national na nagtatrabaho sa China-Pakistan Economic Corridor o CPEC. Nagsagawa ng strike ang Israel sa loob ng Iran, isang hakbang na maaaring magtulak umano sa mas malalim na alitan ng dalawang bansa. Sumunod po ito ilang araw pagkatapos ng drone and missile na atake ng Tehran na posible umanong magpasiklab ng mas malawak na labanan sa buong Middle East. Agad na inactivate ng Iran ang mga air defense systems sa ilang lugar matapos marinig ang 3 pagsabog malapit sa paliparan at isang army base sa lungsod ng Isfahan. Ang 3 pagsabog ay partikular na narinig malapit sa isang military base kung saan matatagpuan ang mga fighter jets sa northwest ng lungsod. Batay sa ulat, ang posibleng target ng pagsabog ay isang military radar. Nagsimula rin ito matapos sabihin ng Iranian Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian na kapag gumawa ng anumang karagdagang military action ng Israel laban sa Iran, tutugon agad umano ang Iran sa maximum level. Sinabi ni Kenyan President William Ruto na ang pinuno ng militar ng bansa na si General Francis Omondi Ogola ay namatay sa pagbagsak ng helicopter sa northwest na bahagi ng bansa. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Kenya Defense Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel, 9 who also passed on with him, and 2 survivors.
Nagtungo ang military airplane sa isang pagbisita sa mga tropa na inilagay sa northwestern Kenya upang labanan ang pagnanakaw ng mga kalabaw. 2 sundalo ang nakaligtas sa pagbagsak ng helicopter at nasa ospital na ngayon habang isang air investigation team ang ipinadala upang alamin ang sanhi ng insidente. Si Agila ay dating naging pinuno ng Kenyan Air Force bago siya naging Deputy Military Chief at pagkatapos ay itinalaga ni Ruto noong nakaraang taon upang pamunuan ang militar. Nagbabala naman si United Nations Secretary General Antonio Guterres na ang lumalalang tensyon sa Middle East ay maaaring mauwi sa full-scale regional conflict. Jessica Bautista para sa report. Sa gitna ng patuloy na labanan ng Israel at Hamas, idagdag pa ang pag-atake ng Iran sa Israel nitong mga nakaraang araw ay lalong nagpalala ng panganib na kinakaharap ng Middle East. Ani UN Chief Antonio Guterres, ang nagbabantang eskalasyon sa rehiyon ay maaaring magdulot ng pagkawasak ng marami pang buhay at pamumuhay. Nananawagan si Guterres na magpigil ang mga partido alang-alang sa mga inosenteng buhay. The Middle East is on a precipice. Recent days have seen a perilous escalation in words and deeds. One miscalculation, one miscommunication, one mistake could lead to the unthinkable, a full-scale regional conflict that would be devastating for all involved and for the rest of the world. The moment of maximum peril must be a time for maximum restraint. Kinundina ni Guterres, kapwa ang pag-atake sa konsulado ng Iran sa Damascus at ang pag-atake nito bilang pagganti gamit ang drones. Anya, panahon na para tigilan ang madugong siklon ng paghihiganti. Samantala, sinabi naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na karapatan nilang protektahan ang bansa. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected. Representative Wood na hindi pa rin nalulutas ang katanungan kung ang Palestine ba ay ganap na estado. Iran and its militant partners, including Hamas, have driven us to the precipice of a broader conflict. The United States condemns Iran's direct attack on Israel, which we, along with Israel and other partners, helped to defeat. There is no doubt Iran's aim in launching more than 300 munitions at Israel was to inflict significant damage and cause a loss of life. The U.S. commitment to Israel's security is ironclad. Repeat, ironclad. Kinundena ni Russian Ambassador to the UN Vasilina Benzaya ang paggamit ng veto vote ng Estados Unidos. Ang veto vote anya ng Estados Unidos laban sa Palestine ay isang hopeless attempt para pigilan ang kasaysayan. Именно поэтому Соединенные Штаты готовы до последнего закрывать глаза на преступления Израиля в отношении мирных жителей Газы. Не замечать незаконной переселенческой активности Западного Иерусалима на Западном берегу. Цель – сломать волю палестинцев, заставить их безоговорочно подчиниться оккупирующей державе, превратить их в слуг и людей второго сорта, а может быть и вовсе изжить и изгнать их с родной для них территории. Ngunit sinuportahan ni Permanent Representative of the UK to the UN Barbara Woodward ang pahayag ng Estados Unidos. Anya, mas mainam na magkaroon ng two-state solution para sa seguridad ng Israel at Palestine at kikilalanin lamang umano ng United Kingdom na ganap ng Estado ang Palestine kung handa na ito sa isang peace process. كيف يضر الاعتراف بدولة فلسطين ومنحها العضوية الكاملة في الأمم المتحدة أسوة ببقية دول العالم بفرص تحقيق السلام بين الفلسطينيين والإسرائيليين وكيف يضر هذا الاعتراف وهذه العضوية بالأمن والسلام الدوليين. هذا السؤال أيها السيدات والسادة موجه على وجه التحديد للولايات المتحدة الأمريكية ودول أخرى تعارض منح دولة فلسطين العضوية الكاملة بينما هي تعترف بإسرائيل.
Nagpaliwanag naman si UN Special Palestinian Authority Envoy Ziad Abu Amir sa Security Council. Sinabi niya na ang pagbibigay ng United Nations ng full membership sa Palestine ay mag-aalis ng kawalan ng hustisya sa mga Palestinians. At ito anya ay magbubukas din ng tunay na kapayapaan para sa Palestine. Sa kasalukuyan ng Palestine ay permanent observer state sa United Nations. Nakikilahok ang Palestine sa mga pagpupulong sa UN pero walang voting rights. Kinastigo naman ni Permanent Representative of Israel to the UN, Agila ang pahayag ng Palestine maging ang mga nilalaman ng resolusyon. Tinanong ni Erdan ang Security Council members kung paano raw susuportahan ang isang resolusyon na destructive at immoral. Pinaalalahanan din ni Erdan ang mga kasama niya sa UN Security Council ng membership sa United Nations ay bukas sa mga peace-loving states. The UN Charter is, and I quote, "Membership in the United Nations is open to all peace-loving states." Peace-loving. What a joke. Does anyone doubt that the Palestinians fail to meet these criteria? Did anyone hear any Palestinian leader even condemn the massacre of our children? Natapos ang debate ng UN Security Council ukol sa Palestine draft resolution na may resultang 12 in favor votes, 1 against at 2 abstentions. Sa iba pang balita, nagpahayag ng pag-aalala ang Managing Director ng International Monetary Fund o IMF dahil sa anyang nakakahilakbot na sitwasyon ngayon sa Yemen at Sudan. Kapwa dumaraan sa civil war ang dalawang bansa, ang Yemen sa gitnang silangan samantalang ang Sudan naman sa hilagang Africa. Jane Kathleen Gregorio para sa report. Ayon kay IMF Managing Director Kristalina Georgieva Sadyang, naapektuhan ng gyera ang gitnang silangan. Anya, bumaba ang growth projections para sa rehiyon mula 3.2% na ngayon ay nasa 0.7% na lang. Binigyan pansin niya ang mga bansang Sudan at Yemen at sinabing terrible na ang sitwasyon doon. I just want to bring attention to two countries that should get more attention than they currently do. Sudan and Yemen. Sudan is the situation is terrible. So is in Yemen. Dagdag pa ni Georgieva, sa mundong puno at hindi nawawalan ng crisis, kailangan ng mga bansa ang bumuo ng fiscal resilience upang maging handa sa susunod na dagok. Jane Kathleen Gregorio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon kay NATO Secretary General Jens Stoltenberg, may agaran at malubhang pangangailangan ng Ukraine para sa mas maraming air defense. Sinabi niya ito sa G7 Foreign Ministers meeting sa Italian island ng Capri. Bagaman ang mga kaalyado ng NATO ay nagbigay ng encouraging recent commitments para sa suporta sa militar, anya ay dapat ibinigay nila ito ng mas maaga. Naghirap ang Ukraine sa labanan sa loob ng maraming buwan, outgunned at outnumbered ng Russian forces sa gitna ng kakulangan sa tulong militar mula sa kanluran. Sinabi ni Stoltenberg na may mga importante at encouraging signs ng bagong suporta sa militar mula sa mga kaalyado ng NATO, kabilang na ang pag-schedule ng US congressional vote ngayong linggo para sa isang matagal nang inaantalang 61 billion euros na pakete ng tulong. Balita naman mula sa Denmark, gumuho po ang fasad ng makasaysayang dating stock exchange sa Copenhagen noong Huwebes, ayon po yan sa rescue services. Ito ay habang patuloy ang pag-aapula ng apoy na umabot na sa ikatlong araw. Nawasak ang kalahati ng 17th century na gusali ng Borsen at bumagsak ang 54 meters o 180 feet na spire nito dahil sa sunog na sumiklab nitong Martes ng umaga. Ayon sa rescue services ng Copenhagen, sa kasamaang palad, may pagguho ng pader na naganap. Dagdag nito, lahat ng mga trabahador ay na-evacuate naman mula sa lugar at walang iniulat na nasaktan.
Sa isang live video ng lugar, ipinakita ang isang pader na mabilis na gumuguho habang patuloy ang pagliyab ng mga nasusunog na gusali. Naglagay ng mga container sa paligid ng gusali upang suportahan ang istruktura, subalit sinabi ng mga opisyal na hindi nila ito nagawang iangkla sa gusali. Sinabi naman ng pulisya na mananatiling sarado ang ilang kalsada sa paligid ng gusali hanggang sa Lunes. Nagsimula ang sunog sa ilalim ng copper roof ng gusali na sumasa ilalim ng renovations para sa ika-4 na raang anibersaryo nito. Hindi pa tukoy ang sanhi ng sunog, subalit isang malaking investigasyon sa insidente ang inilunsad. Bilang isa sa pinakamatatanda at pinakakilalang landmarks ng kapital, ang gusaling Borsen ay naglalaman ng Danish Chamber of Commerce at malaking koleksyon ng sining. Samantala, hinindian ng US Senate ang pinasimunuan ng Republicans na pagpapatalsik sa immigration chief ng bansa, si Volcanic, para sa report. Noong Pebrero, inimpeach ng US House of Representatives si Homeland Security Secretary Alejandro Mayorkas. Ang majority ng House ay Republicans. Inakusahan ng Republicans si Mayorkas ng willful and systemic refusal to enforce immigration law at breach of public trust. Dahil dito, si Mayorkas ang kauna-unahang cabinet secretary na inimpeach ng House sa loob ng 150 years. Ngunit kanina ay pinawalang bisa ng US Senate ang akusasyong ito. Sinabi nila ang dalawang paratang kay Mayorkas ay hindi makakonstitusyon. Ang US Senate ay may Democratic majority naman na nasa 51-49. Ikinatuwa ng White House ang desisyon at sinabing tama ang pasya ng Senado ukol sa walang baseng impeachment na ito kay Mayorkas. Volcanic para sa Mata ng Agila International. Susunod, guro sa US humaharap sa patong-patong na kaso. National Association of Broadcasters Convention pinagkaguluhan. At Swifties, nako, ang bagong album ni Taylor Swift inilabas na. Ang iba pang mga detalye sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Cheers! Joey Marquez is in the farm! 13 years old pa lang, nagtatrabaho na si Joey bilang isang janitor. From star PBA player to leading man sa showbiz. Excuse me, ha? Okay, ganito na lang. Total, ako na ang bagong director. Gusto ko ng bagong script. Marami akong pangarap nun eh. One day, magkakaroon din akong ganyan. One day, magkakakonsin rin ako. I do not chase my dream. I make my own dream. Ayaw mo naghahabol. Ayoko. Sinigang Alachong. Yes. Congratulations on a life well lived. Thank you, Corina. Galing. Thank you. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal.
Milyong-milyong katao po sa South Africa ang nakakaranas ng matinding kagutuman dahil sa tagtuyot na dulot ng El Nino. Narito ang report ni May Fanwe Zaragoza. Ang El Nino phenomena ay kapag tumataas ang temperatura ng kapaligiran at nagdadala ng kakarampot na ulan sa mahabang panahon. Bit-bit din ito ang mga pesteng pumapatay sa pananim ng mga magsasaka. Ayon sa mga magsasaka sa South Africa, bukod sa kawalan ng sapat na ulan, tinamaan ng uod ang kanilang mga pananim. Ang lupang dating nakakapag-ani ng 50 sako ay 2 lamang ang napuno nitong huling ani. Ayon kay Simon Denhere ng World Food Program o WFP sa Malawi, milyon-milyong buhay ang nasa binggit ng matinding tagutom. In Malawi, the food security situation of 2 million farming households is on the line as a result of the El Nino phenomenon. Dagdag ni Denhere, kailangan ng WFP ng $70 million upang mapakain ng 2 milyong katao sa Malawi sa loob ng 3 buwan. May Fanwe Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Peru, dulot pa rin ng El Nino phenomenon. Nalulula ang isang ospital sa napakaraming kaso ng dengue at ng mga namamatay dahil dito. Si Ashley Sakmar para sa detalye. Sa Sergio Bernales Hospital sa Comas District ng Lima sa Peru, 12 na ang may dengue. Ang iba sa kanila ay buntis pa. Sa dami ng pasyenteng apektado, napilitan ng gumawa ng makeshift ward ang hospital para lamang sa mga may dengue. Ang dengue ay isang viral disease na nakukuha sa kagat ng lamok. Para sa mga buntis, may posibilidad na mahawa ang mga bata na nasa sinapupunan pa ng inang may dengue. Simula Enero hanggang Abril 17 ngayong taon, may 147 na ang namatay dahil dito at higit sa 155,000 ang naitalang infected. Ang bilang na ito ay lampas na sa 39 na namatay at 34,000 na kaso noong isang taon sa parehong peryodo. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Humingi na ng saklolo ang mga otoridad para hulihin ang 2 lalaking pinagsisira umano ang rock formation sa Lake Mead. Ay nako, kikita niyo po sa video, huling-huli sa kamera ang 2 lalaking tinutulak at pinagbabato ang mga tipak ng pulang bato sa Lake Mead. Ayon kay John Haynes, ang Public Information Officer for the Lake Mead National Recreation Area, naganap ang insidente noong Linggo ng gabi sa Redstone Dunes Trail, isa sa mga popular Lake Mead rock formation site. Sinabi ni Haynes na tila personal ang pag-atake ng 2 lalaki. Hindi na rin anya maibabalik sa dati o maaayos pa ang pinsalang dinulot sa rock formations. Dagdag ni Haynes, nabuo sa loob ng 140 million years ang natural rock formations sa Lake Mead. Posibleng maharap sa kasong damage to the federally protected formations ang 2 kalalakihan. Sinintensyahan ng UK court ng 27 years and 6 months sa pagkakakulong ang isang lalaki matapos itong mahuli ng pulisya na nagtago ng cocaine sa keso. Ayon sa korte, ang 217 kilos ng cocaine ay tinago ni Salim Chowdhury sa Gouda Cheese Blocks ay may street value na higit 17 million pounds. Sinintensyahan din ng korte ng 16 years na pagkakakulong si Riyadullah Mohabat, ang courier na kasabwat ni Chowdhury sa drug smuggling. Samantala, iimbestigahan ng North Carolina Wildlife Resources Commission o NCWRC ang grupong nag-selfie. Kasama po ang 2 bear cubs sa Asheville. Kita po sa video ang paghila sa 2 batang oso na yakap ang isang puno. Na-report ang insidente sa Buncombe County Sheriff's Department. Pinuntahan ng mga biologists ang lugar kung saan nakita ang bear cubs pero isa na lamang sa mga ito ang natagpuan. Ipinahayag ng NCWRC na ligtas at nasa mabuting kalagayan ang natagpuang bear cub. Dinala ang nasabing cub sa isang rehab facility para maingatan na.
Nako, nakakangit-ngit naman ito. Naharap ngayon sa patong-patong na kaso ang guro na si Julius Jonican matapos niyang magsimula ng fight club sa pagitan ng kanyang mga inaalagaang estudyante. Makikita sa video ang sagupaan ng dalawang 17-year-olds na special needs students na madalas daw mangyari bilang parusang isinasagawa ng guro para sa kanyang mga estudyante. Hindi naman tinugunan ng tagapamahala ng eskwelahan ang ulat ng mga magulang noong una itong nai-report, ngunit napilitan silang mag-imbestiga noong nagkamali si Julius na ipakita ang nasabing video noong parent-teacher conference. Isa lamang si Jonican sa mga nakapangalan sa class action lawsuit na isinampa ng mga magulang laban sa school district. Ayon naman sa bata, may mga pangyayari din kung saan si Jonican mismo ang nagpigil sa paggalaw ng bata habang siya ay sinasaktan ng kapwa niya mag-aaral. Aabandonahin naman ng Scotland ang target itong 75% carbon emission reduction by 2030. Ito po ay matapos ilarawan na hindi kapani-paniwala ng Climate Change Advisory Committee ang UK ang target. Rosel Feria para po sa detalye. Ang pahayag na pag-abandona ng Scotland sa climate pledge nito ay sinalubong na pag-alma na maraming environmental groups. Noong isang buwan sinita ng UK Climate Change Committee o ng CCC ang Scotland nang paulit-ulit na hindi pag-abot sa climate targets nito. Ayon sa CCC, kulang ang effort ng bansa upang mabawasan ang emissions nito tulad ng sa larangan ng home heating, transportasyon, pagsasaka at pagsasaayos ng kapaligiran. Bilang tugon, nangako naman si Scotland First Minister Hamza Yousaf na aabutin pa rin ng bansa ang target nitong net zero sa taong 2045. Samantala, inatake ni Greenpeace UK political campaigner Amy McCarthy ang desisyong ito ng Scotland. Anya, ang pag-atras na ito ng Scotland sa panahong pinakamainit ang planeta ay parang pagsisindi ng posporo sa istasyon ng gas. Dagdag pa ni McCarthy, nasa implementasyon ang problema, hindi sa target. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tumaas lalo ang kita ng streaming giant na Netflix sa first quarter of 2024. Ito ay sa kabila ng ipinatutupad na password sharing crackdown. Sinabi ng Netflix na kumita sila ng mahigit $2.3 billion, higit pa sa $1.3 billion na income profit noong first quarter ng 2023. Samantala, mahigit 9.3 million customers naman ang naidagdag sa kanilang subscribers list. Sa ngayon, may 270 million subscribers na ang Netflix. Panahon na naman ang NAB show sa Las Vegas, Nevada, kung saan tila nasa o napakalaking candy store ang media professionals at content creators. Samut-saring bagong inobasyon ang kumikislap-kislap nitong mga nakaarang araw habang ibinibida ng tech companies ang kanilang latest gadgets, apps at programs. Makibalita tayo kay Anna Cui. Nagaganap ngayon ang NAB Show 2024 sa Las Vegas Convention Center. Ito ay isa sa pinakamalalaking events na gawa ng National Association of Broadcasters na nagsho-showcase ng pinakabagong inobasyon sa industriya ng pamamahayag. Ayon sa NAB organizers, may 70,000 ang inaasahang dadalo ngayong taon mula sa 116 na mga bansa. Ito ay upang makita, malapitan at masubukan ang latest trends ngayon sa broadcasting technology. Nakausap namin ang ilan sa kanila at eto nila ang gusto nilang makita. The Black Magic, they're supposed to have a release, so I'm looking forward to hearing what they're talking about, so yeah. Well, this is pretty neat. A bunch of the AI features that are being incorporated into the programs, like editing and things like that. And some of the new camera technology that's out there. I will know more about cameras, so I will know what I'm looking at. So that'll be the best thing, but also I'm here because I wanted to get more involved on what the different social media leaders had to say. I want to take the microphones, the DJI, the Boya,
And the Hollyland is a very good product also. And it's also Panasonic cameras I want to take a look at. I'm a Panasonic person myself, Lumix. Ikaw man ay broadcast professional, content creator, o sadyang fan lamang ng ganitong technology, ang makita sa personal, mahawakan at masubukan ng mga produktong ito ay talaga namang nakamamangha. Being able to ask the vendors questions has been pretty cool, and them kind of selling me on some of the features. The switcher lesson I had today was pretty cool because I see our production people use switchers every day, all the time, but the young lady there took the time to educate me on it, so that was cool, and I'll probably be in the production room next time like, move over, I can do it. Ang NAB ay perfect venue para sa mga kumpanya na maipakilala ang mga bagong produkto tulad na lang nitong Blackmagic na kilala sa editing software nila na DaVinci Resolve. Ang libreng phone app nila ay gagawin ng available sa Android users para mapapadali ang clip transfers mula sa phone papuntang desktop. Hit na hit din ang small rig dahil sa collection nito ng V-mount batteries na dinisenyo hindi lamang para sa portability, kundi para rin sa mabilis na charging at compatibility sa mga iba pang devices. Mula sa portable microphones na may noise cancellation hanggang sa tiny proton cameras para sa live action production, sa Hohem gimbal na may AI tracking, sa simpleng handheld fogging device na ito, at itong AI-generated na photo booth. Malulula talagang mga mata nyo at mapapabalik sa NAB sa susunod na taon. Mula rito sa NAB show sa Las Vegas, Nevada, Anna Cui para sa Net 25 News. Balitang sports naman po tayo. Muling tiniyak ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino na makatatanggap ng bahay at lupa ang sinumang atleta na makakakuha ng gintong medalya sa Paris Olympics. Ayon kay Tolentino, na isa itong dagdag na premyo bukod sa mga cash incentives na nakasaad sa batas. Ito na kasi ang ika-100 taon na ang lumalahok ang Pilipinas sa Olympic Games. Dagdag pa ni Tolentino na mula noong ito ay umupo sa pwesto ay hindi nawala ang nasabing premyo maging ito ay sa Southeast Asian Games at lalong-lalo na sa Olympics. Noong 2021 ay naging kauna-unahang recipient ng House and Lot si Heidelin Diaz ng magogi ito ng gold medal sa Tokyo Olympics sa sports na weightlifting. Nakasaad po sa batas na ang mga gold medalists ng Olympics ay makatatanggap ng 10 million pesos, habang ang silver medalist ay mayroong 5 million pesos at ang bronze medalist ay may 2 million pesos. Magaganap ang Paris Olympics mula July 26 to August 11. Opisyal nang inilabas ni Taylor Swift ang kanyang pinaka-aabangan ng 11th studio album na The Tortured Poets Department ngayong araw, April 19. Sinorpresa niya mga Swifties matapos niyang sabihin sa kanyang Instagram post na ito ay second installment at secret double album. Ayon kay Swift, ang anthology ng kanyang bagong album ay patungkol sa mga masaya at nakakalungkot na mga pangyayari sa kanyang buhay. Naglalaman naman ang album niya ng mahigit 16 songs gaya ng Fortnight, The Tortured Poets Department, My Boy Only Breaks His Favorite Toys, Down Bad, So Long London, But Daddy I Love Him, Fresh Out, The Slammer at marami pang iba. Bukod pa rito, ang kanyang second installment ay may karagdagan ng 15 songs tulad ng The Albatross, So High School, The Bolter, The Manuscript at iba pa na makikita sa hiwalay na album version ng TTPD. Samantala, nagbigay naman ng iba't ibang opinyon ng kanyang mga fans matapos nilang mapansin na ang mga kantay patama raw sa kanyang dating kasintahan na si Mary Healy. Matatandaan na naging sila ni Matty noong nakaraang taon, ngunit hindi rin nagtagal ay naghiwalay din ang dalawa. Susunod, Prince William balik serbisyo. Rare drone footage ng mga baby emperor penguins inilabas na. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at Net 25 World News. Detalye pa rin ang ibang balita sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International.
pinaka-inaabangang Summer Blast 2024 nandito na! Sama-sama tayong mag-enjoy sa mga variety shows, game zone, kiddie shows, food parks, bazaar, water fun, amusement rides, and the most awaited concert. Kasama ang mga sikat na banda, Angela Ken, Sean Archer, Jumanji, Kalista, Zil, Nobita, Maki, Rocksteady, Zach Tabudlo, at Rico Blanco. Tara na't sumama at isama ang barkada. Ituloy na ang gala sa April 20, 2024 sa Philippine Arena Complex, CDV, Bocaue, Bulacan. Huwag nang magpahuli pa. Tara na sa Summer Blast 2024. Masaya to! Gaya ng kanyang ipinangako noon, bumalik na si Prince William sa kanyang paninilbihan sa publiko. Ito ang unang public service duty ni Prince William matapos ang cancer diagnosis announcement ni Princess Kate at King Charles. Binisita ni Prince William ang Surplus to Supper, isang food redistribution organization, at nakipag-usap sa mga volunteers nito. Tinanong ng prinsipe ang mga chefs kung paano nakakatulong ang kanilang grupo upang maibsan ang kahihanda, isang volunteer. Binigyan ni Kandapa ang prinsipe ng 2 get well cards para kina Princess Kate at King Charles. Dati nang naibalita na sumasailalim sina Princess Kate at King Charles sa cancer treatment. Sinabi ni Royal Reporter Rebecca English na nakiusap si Kandapa kay Prince William na alagaan nito si Princess Kate. Nagpasalamat naman ang prinsipe sa kabaitan ni Kandapa. Nangako rin si Prince William kay Kandapa na aalagaan niya si Princess Kate. At animal lovers, ito po pampag good vibes dahil mapapanood sa isang drone footage ang nakamamanghang pagtalon ng mahigit sa 700 emperor penguin chicks sa 50-foot cliff sa Antarctica. Tinatayang nasa 66 emperor penguin colonies ang matatagpuan dito kung saan ang mga batang penguins ay kinakailangang tumagal at palakihin sa pinaka-nagyayelong lugar. Dumaraan tuwing Enero ang proseso na kung tawagin ay fledging para sa mga batang penguins na nasa 5 months at kasabay nito ang proseso ng pagkalagas ng kanilang mga baby feathers. Susundan naman ito ng kanilang kauna-unahang pag-alis sa colony at ang paglangoy mula sa pagtalon sa mataas na bahagi ng nagyayelong bangin patungo sa karagatan. Ayon sa wildlife photographer at filmmaker na si Bertie Gregory, ang nasabing footage ay mapapanood sa April 2025 para sa episode nila na The National Geographic documentary Secrets of the Penguins. Samantala, gumamit naman si Gregory ng isa sa pinakabagong camera drones na may telephoto lens upang makuhaan ang mga hayop mula sa malayong anggulo at para maiwasan na rin ang pagkakagambala sa kanilang natural habitat. Ang cute nila, no? Kung hindi lang bawal at syempre hindi rin akma kasi sa klima natin, parang ang cute mag-alaga ng penguins. Oo naman. Kaya naku, alam niyo po ba talagang yung animal welfare rights ngayon talagang yung umiiting na. Tignan mo pati yung pagkuha ng litrato. Ganyan dapat. Tama. Hindi yung hihilahin mo ang baby cub, the bear, Oo, diba? naawa nga ako dun sa mga bulinggit na mga oso na yan, ano? Kasi, alam mo, pag binuhat mo pati ang mga yan, mawawala yung tinatawag na scent nila, no? So, yung recognition ng nanay na oso, medyo baka hindi na nila kilalanin at hindi na nila alagaan, arugain. Maliit na maliit pa yung cubs, di ba? Mukha lang malaki, pero bilang oso, maliit na maliit pa yan. So, dapat sana hindi talaga ganon. matagpuan yung naiwawalang isa pa para magkaroon sila ng reunion. Tama yan. Ako, ano kaya masasabi ni Miss Alma Angeles? Sige na naman natin kung ano yung mga balita niya. Pero akalain nyo, weekend na naman. Happy Akalain mo weekend, yun. Nina. Kabilis ang panahon, Ricky. Happy Weekend sa'yo. At sa lahat ng... Muli, ako po si Ricky Matay. At muli-muli, happy weekend. Ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para po sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles. Para yan sa Net25 World News. Take it away, Alma.
Thank you, Nina and Ricky. And now we go into the headlines. In Indonesia's remote outermost region, Mount Ruang volcano has once again erupted. The eruption follows a series of similar events throughout the week, prompting thousands to evacuate from the area. Tensions between Israel and Iran have escalated dramatically, with Israel retaliating against recent missile and drone attacks following Iran's unprecedented assault on Israel last weekend. Speculations abounded about Israel's potential response. It seems that response has now been delivered. Plus, the CIA chief Bill Burns issued a warning about the possibility of Ukraine losing the war to Russia by the end of this year. And Pagasa has issued warning of a heat wave across 12 areas in the country. The forecast predicts dangerously high heat index levels soaring up to 44 degrees Celsius today. And concerns arise about China's space activities and their potential military implications. The head of NASA, the U.S. Space Agency, raised alarm, suggesting that China might be leveraging its civilian space program to advance military objectives. Now, first, breaking news to Indonesia, where a remote volcano has erupted once again. Now, the volcano has erupted again today after a series of eruptions earlier this week, forced thousands of people to evacuate their homes. Now, take a look at this fiery orange lava flowing down the mountainside, and there's a massive ash plume rising into the sky. Now, authorities are maintaining the highest alert level. Residents are still being advised to stay at least 6 kilometers away from the crater. Thankfully, there haven't been any reports of injuries so far. Indonesian officials warned that a tsunami could be triggered by the intensifying eruption of Mount Ruang. And this is because part of the volcano could collapse into the sea. In 1871, part of Mount Ruang collapsed into the sea, triggering a devastating tsunami that killed hundreds. Now, Indonesian rescuers relocated prison inmates and residents in North Sulawesi after Mount Ruang's repeated eruptions. Authorities remain on alert for further eruptions. Here's the report. Mount Ruang's crater flamed with lava against a backdrop of lightning bolts overnight after eruptions pushed an ash column more than 1.5 kilometers into the sky. Authorities raised their alert to the highest level of a 4-tiered system. Malam ini kurang lebih jam 8 malam telah menunjukkan aktivitas meletusnya Gunung Ruang ini dengan menunjukkan percikan-percikan api dan lahar yang turun dari puncak menuju ke bawah. The volcano sits on a remote island in Indonesia's outermost region and has a peak 725 meters above sea level. Houses on Tagulangdang, another remote island nearby, were riddled with holes from falling volcanic rocks on Thursday. Residents are preparing to leave, at least temporarily. There are no reports of death or injuries. Malam jam 7 meluap api bercampuran bebatuan. Sampai sekarang kan atap-atap rumah bocor. Sampai sekarang. Baru lahar turun tuh ada berapa penjuru, ada biasanya 1 penjuru. Sekarang sekitar 4-5 penjuru. But authorities say they are rushing to evacuate more than 11,000 residents from the area around Tagulangdang. Tourists and residents have been warned to remain outside a 6-kilometer exclusion zone. Authorities also evacuated a prison on Tagulangdang, moving 17 inmates along with 11 officials and 19 residents by boat. Jadi untuk proses pengevakuasian, Sar Bimasena akan mengarah ke Likupang, tepatnya Pelabuhan Munte.
dan akan dilanjutkan ke Lapas Bitung. Percival Parlade for Net 25 News. Tensions between Israel and Iran have reached a boiling point as Israel retaliates against Iran's recent missile and drone attacks. Since Iran's unprecedented attack on Israel last weekend, there has been widespread speculation about Israel's potential response. Overnight, it appears that response has been delivered. Now, this morning, explosions rocked Esfahan, Iran's third largest city. U.S. officials quickly confirmed that Israel had launched an attack on the city, targeting its air base. This same base was used by Iran for recent drone and missile attacks on Israel. Nuclear facilities in Esfahan were reported to be completely secure, according to the Tasnim news agency. ABC and CBS News reported the strikes had been carried out by Israel, quoting U.S. officials. Iranian state officials are downplaying the attack, emphasizing that no nuclear facilities were harmed. They claim the noise was caused by their own defense system, denying reports of external attacks. Analysts suggest Israel's response may be limited and proportionate to recent Iranian actions. Meanwhile, flight tracking software reveals commercial flights diverting from western Iran, with airports shutting down in major cities like Tehran and Isfahan. Despite the explosions, Iranian media reports minimal damage, showing normal road traffic in Isfahan. However, Iran's response remains uncertain. به اقدامی از سوی رژیم جعلی صهیونیستی علیه تأسیسات هسته‌ای کشور به وقوع بپیوندد امکان مقابله به مصر با استفاده از سلاح‌های پیشرفته وجود خواهد داشت و قطعاً مراکز هسته‌ای رژیم مورد تهاجم و عملیات قرار خواهد گرفت. And in China, the government said it will continue to play a constructive role to de-escalate tensions in the Middle East. European Commission Chief Ursula von der Leyen calls for restraint. We have to do everything possible that all sides restrain from the escalation in that region. We have seen the massive attack with drones and missiles, around about 300 by Iran on Israel. It is absolutely necessary that the region stays stable and that all sides refrain from further action. As tensions escalate, the world anxiously awaits the next moves in this dangerous standoff between the two regional adversaries. Meanwhile, the International Atomic Energy Agency has confirmed that there has been no damage to Iranian nuclear sites following explosions in the center of Iran today, which have been described as Israeli revenge attacks. It emphasized the need for extreme restraint from everybody, stressing that nuclear facilities should never be a target in military conflicts. Earlier, IAEA Chief Rafael Grossi had noted that Iran had closed its nuclear installations for security reasons. And tensions in the Middle East have erupted as Israel launches a strike against Iran in response to recent attacks. The question on everyone's mind, will this be the spark that ignites a wider conflict? Thomas I. Likeness reports. Israel launched the attack in response to Iranian missiles, which lit up the sky last Sunday. This is how precarious the situation is, according to UN Chief Antonio Guterres. One miscalculation, one miscommunication, one mistake could lead to the unthinkable. And observers now wonder whether a miscalculation has been made. Earlier, Iran made it clear how it feels about any attempt by Israel to retaliate. At the UN Security Council Thursday, this warning from Iran's foreign minister. He warns Tehran will make Israel regret any attack on his country. We now wait for that response. And the words of Guterres, they're haunting. The Middle East is on a precipice. Israel's retaliation raises the question of whether any chance for a truce, any chance to avoid a regional conflict, any chance for peace has been pushed over that cliff. Before the retaliatory strike, the head of diplomacy for the European Union, Josep Borrell, had already expressed concerns about the fragile state of affairs. I don't want to exaggerate, but we are on the edge
of a war, a regional war in the Middle East. What happens next will depend on Iran's response. Tehran will have to carefully weigh the consequences of any further escalation of this conflict. Behind the scenes, the diplomatic skills of all of the players in this drama will be tested as they try to dial back this latest escalation. And the world waits for the next act. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Economies in the Middle East and North Africa are facing a shadow of uncertainty amidst ongoing tensions in the region, and that is according to a senior IMF official. The IMF's director for the Middle East and Central Asia highlighted the challenges posed by geopolitical instability. Take a look. Gas market. Therefore, yes, we are in a context where the overall outlook is casted with shadows. The shadow of uncertainty on the geopolitical side is an important one. There are also other factors that could have an impact on the growth. And this is why also we have raised awareness about the increase in the risk matrix this year, or the risks that will have an impact on the overall outlook. The risks to growth in the MENA region remain heightened, according to the IMF, pointing to the danger of greater regional spillovers from the ongoing Israel-Gaza war. We have highlighted in our outlook the amount of uncertainty that exists due to those risks. And also we have highlighted the channels of transmission to any increase or intensification of the conflict. Definitely neighboring countries will be more affected. And also some other key channels will transmit the shock. Trade is the most affected one recently. Tourism was another one. The conflict started after Hamas launched an unprecedented attack on October 7 that resulted in the deaths of 1,170 people in southern Israel, mostly civilians, according to an AFP tally of Israeli official figures. The militants took about 250 hostages. And tonight, a chilling revelation from a former Mossad spy turned thriller author, Mishka Ben David. His writing, once seen as fiction, now echoes the grim reality unfolding in the Middle East. I've seen the two wars in Lebanon, the first Lebanese war, the second Lebanese war, and I understood that there will be a third Lebanese war and a fourth Lebanese war, because all these wars did not finish with either a decisive strike or a peace agreement. So it was clear to me that it will continue. Now, the 72-year-old Mishka Ben David expressed his concerns about the current situation. I described Iran sending missiles, launching missiles to Israel, and which actually happened just the other day. And I described the Israeli response that at that time, when Israel was losing in all fronts, it had to be a nuclear strike on Iran. Published in 2017, Ben David's thriller, The Shark, eerily predicts the recent escalation in the region. The book describes a conflict sparked by a Hamas attack on Israeli kibbutzim and escalating into a devastating Israeli strike on Iran. I think that the response should be a military one, with planes and with rockets. And I think that what I write in this article that will be published tomorrow in Ma'ariv is that the number one target should be their nuclear facilities, because they are very close to having a nuclear capability. In other news tonight, the CIA chief, Bill Burns, issued a warning about the possibility of Ukraine losing the war to Russia by the end of this year. About supplemental assistance. With supplemental assistance from the U.S. Congress, I think the Ukrainians can hold their own on the battlefield in 2024 and continue to do damage with deeper strikes in Crimea, which the Russians are occupying right now, and against the Black Sea Fleet, where the Ukrainians have sunk 16
warships in Russia's Black Sea Fleet just over the last 6 months. So, with the boost that would come from military assistance, both practically and psychologically, I think the Ukrainians are entirely capable of holding their own through 2024 and puncturing Putin's arrogant view that time is on his side. Without supplemental assistance, the picture is a lot more dire, I think. There is a very real risk that the Ukrainians could lose on the battlefield by the end of 2024, or at least put Putin in a position where he could essentially dictate the terms of a political settlement. The warning comes ahead of the U.S. House of Representatives vote on a $61 billion aid package for Ukraine, which has been delayed by Republican lawmakers. The Biden administration has been pushing for more military resources to be sent to Ukraine as it faces Russian invasion forces. Burns highlighted how the situation in Ukraine could have implications beyond Europe, including the Indo-Pacific region. He alluded to how Western solidarity against Russia's aggression in Ukraine may have sobered Chinese President Xi Jinping as he considers marking a move on Taiwan. And as I said before, there's an enormous amount at stake here. I think in the first year or two of the war in Ukraine, of Putin's aggression in Ukraine, Xi Jinping in China was sobered a little bit by what he saw. Like Putin, he expected that the Russian military was just going to walk right over the Ukrainians. He did not expect that the United States and our European allies were going to stand up in support of the Ukrainians. He did not expect that we would be able to impose economic costs on Russia and absorb some economic costs ourselves. And so I think as he looked at Taiwan contingencies and a lot of his other ambitions, that had an impact. The surest way to undo that impact is for us to be seen to be walking away from the Ukrainians right now. So the very short answer is there's a great deal at stake. French Prime Minister Gabriel Attal unveiled new measures aimed at addressing teenage violence within and around schools during a recent announcement. Now, this announcement coincided with a distressing incident where a man stabbed two young girls, aged 7 and 11, outside a school in eastern France. Take a look. Police have arrested a man in the attack which left the two girls, aged 7 and 11, with superficial wounds. The 11-year-old was stabbed outside the school in a town near Strasbourg, while the 6-year-old was attacked by the same man nearby. On nous a dit de rentrer en classe le plus rapidement, de nous mettre sous la table et d'attendre qu'ils soient arrêtés et qu'on a le feu vert pour ressortir. Des gens sont venus pour nous expliquer qu'est-ce qui se passait. La maîtresse est venue aussi pour nous calmer. Au début, il voulait mettre une tente au-dessus de la cour pour qu'on sorte. Et après, il nous a dit d'évacuer de l'école pour notre sécurité à tous. Police say the attacker did not appear to have any known links to radicals and had not previously been known to the security services. Both girls are being treated in a pediatric hospital. Police arrested the 29-year-old suspect in the area where he attacked the second girl. He no longer had the knife in his hand, and he did not resist arrest. Later in the afternoon, police allowed parents to pick up their children who had been confined to the school in the immediate aftermath of the attack. The attack came as Prime Minister Gabriel Attal announced a series of measures aimed at cracking down on violence committed by school children against their peers. Je suis dans l'action et quand ça va se reposer, on va comprendre un peu ce qui nous est arrivé. Je pense que c'est compliqué, on pense tous, et tous les maires ou mes collègues pensent que ça ne peut pas arriver ou ça ne devrait pas arriver chez eux. Moi aussi, je pensais que ça ne puisse pas arriver chez moi et puis comme quoi, vous voyez, on est à l'abri de rien. Et alors cet individu, quelle est sa motivation? Je n'en sais rien. Je ne sais pas du tout qui c'est. Et on verra bien ce que nous dit l'enquête et on verra bien quelles sont les motivations s'il en avait. France has in recent weeks been shaken by a series of attacks on school children by their peers, in particular the fatal beating earlier this month of a 15-year-old outside Paris. Arlene Ocampo for Net 25 News. Pagasa has issued a heat wave warning for 12 areas across the country with heat index forecast to reach dangerously high levels of up to 44 degrees Celsius today. Now, here are the affected areas. Take a look.
Barangay Ambulong, Tanawan, Batangas, 44 degrees Celsius. Aborlan, Palawan, 44 degrees. Dagupan City, Pangasinan, 43 degrees. Sangli Point, Cavite, 43 degrees. Puerto Princesa City, Palawan, 43 degrees. Rojas City, Capiz, 43 degrees. Iloilo City, Iloilo, 43 degrees. Dumangas, Iloilo, 43 degrees. Bacnotan, La Union, 42 degrees. Tuguegarao City, Cagayan, 42 degrees. Central Bicol State University of Agriculture, Pili, Camarines Sur, 42 degrees. Dipolog, Zamboanga del Norte, 42 degrees. And Pagasa defines heat index as a measure on how hot it actually feels when factoring in both high temperature and humidity. A heat index between 42 and 51 degrees Celsius is considered dangerous and can lead to heat cramps, exhaustion, and even heat stroke with prolonged exposure. Pagasa advises the public to take precautions during the heat wave. Here are some tips. Limit time spent outdoors, especially during the hottest part of the day. Drink plenty of water and avoid sugary drinks like soda, coffee, and alcohol. Wear protective clothing outdoors, including hats, umbrellas, and sleeve shirts. Schedule strenuous activities for cooler mornings or evenings. And be aware of the following symptoms of heat-related illnesses and seek medical attention immediately if you experience any of this. Heavy sweating, exhaustion or fatigue, dizziness or lightheadedness, blackouts or feeling faint when standing, weak but fast pulse, nausea, and vomiting. Dubai, the dazzling desert metropolis known for its towering skyscrapers and luxurious lifestyle, is facing a different kind of scene today. In the wake of torrential rains, the city is struggling to recover from what's being called the worst flooding in its history. Here's the report. Dubai's state-owned flagship airline Emirates and sister carrier Fly Dubai resumed check-ins after telling passengers to stay away on Wednesday when thousands of delayed passengers clogged the airport. Dubai Airport CEO Paul Griffiths says the airport hopes to resume something approaching normality soon. The bad weather forced the cancellation of more than 1,200 flights on Tuesday and Wednesday. Torrential rains flooded the Middle East financial center, including its homes, malls and offices, and highways. There is some people I will take it to here, and if they need food, I will bring the food on here, and I go to hotel and bring the food and give it to them. Traffic congestion remained severe on Thursday, 2 days after the storms, with at least one major road completely blocked by water and multiple junctions cut off by flooding. This is very difficult situation. The last year also same like this. Our all equipment was damaged, electrical and everything was damaged. But we try our best. That time we try our best for blocking the water, but not use. Too much water came to it. Now we are helping peoples. That's it. When the raining coming, I try to save my building or at our no going water inside. Maybe there is generator, electric generator, water tank, and everything is going in basement. No, all transformer, water tank, all damaged. Climate experts say the rains are consistent with changes caused by global warming. Schools and public sector offices have been closed until next week. Supermarkets had empty shelves as deliveries failed to arrive. The world's largest general election is underway in India, with approximately 970 million eligible voters casting their ballots. Prime Minister Narendra Modi's ruling party faces off against an opposition alliance in this electoral showdown. The voting process for members of the lower house is spread out over 7 different polling dates across the nation, culminating in the final phase on June 1st. Prime Minister Modi, representing the Bharatiya Janata Party, seeks a 3rd term in office, while an opposition coalition led by the Indian National Congress aims to take control of the government.
The BJP touts India's economic growth under Modi's leadership, with the country's GDP now ranked as the world's fifth largest and projected to climb to third place by 2027. However, the opposition accuses the Modi administration of exacerbating wealth inequality in the pursuit of economic progress and failing to generate sufficient employment opportunities for the youth. Up next, worries emerge regarding China's space actions and their possible military effects. The leader of NASA, America's space agency, sounded the alarm, hinting that China could be using its civilian space program to further military goals. This and more when we come back. Welcome back. A recent study indicates that opioid-related deaths in Canada doubled following the onset of the COVID-19 pandemic, with over a quarter of these fatalities occurring among young adults. The study authors emphasized the critical need to comprehend the trends in opioid-related deaths nationwide to tailor effective public health interventions. Yolanda Aspiras has more information. Based on recent 3-year study, Canada has ongoing drug crisis, with the numbers of opioid-related deaths seeing a sharp rise from 2019 to 2021 across the country. According to the researchers from the University of Toronto, Manitoba, Saskatchewan, and Alberta are the provinces with the most numbers of deaths related to drug use, mostly among 20 to 30-year-old men. In Manitoba, overdose deaths increased 5 times from when the study began, for those aged 30 to 39, reaching 500 deaths per million population. Saskatchewan saw the death toll for the same age group nearly tripling to 424 per million population. Alberta increased by more than twice their average number. The province of Ontario saw a death rate reaching to 364 per million during this research. British Columbia has been the center of the overdose crisis in the country, recording 394 deaths per million in 2020. Across Canada, opioid overdose deaths climbs from 3,007 to 6,222 over this research period alone. The study also noted that the COVID-19 pandemic made things worse as access to harm reduction programs had been reduced. On top of that, substance use increased due to the anxiety and loneliness caused by the pandemic. An overwhelming 78% of deaths were among men. The provinces are currently trying out different approaches as a response to this ongoing opioid crisis, from focusing on recovery to harm reduction and improving on mental health and housing policies. Yolanda Aspiras, Toronto, Ontario for Net25 World News. While conflicts rage on Earth, a new battleground is emerging above it. The competition for dominance in space is heating up, raising the question, is this the dawn of a new space race or a chilling echo of an old rivalry? China's space program has seen explosive growth, but is their focus purely scientific? NASA Chief Bill Nelson isn't convinced. A competition with China. China has made extraordinary strides, especially in the last 10 years, but they are very, very secretive. We believe that a lot of their so-called civilian space program is a military program. And I think, in effect, we are in a race. China, for example, has said, and they usually telegraph what they're going to do.
Their latest date that they have said that they're going to land is 2030. But that keeps moving up. Now, with both nations setting their sights on the lunar surface, the pressure is on. Nelson emphasizes the importance of the U.S. landing on the moon before China. He warns that a Chinese lunar foothold could lead to territorial claims. China vehemently denies these accusations, calling them irresponsible and slanderous, and they said they advocate for international cooperation and peaceful exploration of space. Is the U.S. genuinely threatened by China's space program? Nelson urges continued investment in NASA. You got to be realistic that China is really throwing a lot of money at it, and they've got a lot of room in their budget to grow. And their science is good. Their engineering is good. And the proof's in the pudding. They now have a space station up there. It's got 3 elements. They usually have 3 taikonauts, which is what they call the Chinese astronauts. Will the U.S. maintain its space dominance? Will China's ambitions lead to a new space race? Now, these are the questions that hang in the balance as both nations reach for the stars. And we'll keep our eyes peeled for the latest developments in this escalating space rivalry. Thank you for joining us today. On behalf of the Mata ng Agila team, we'll see you back tomorrow. Take care and good night.